gamit. Layo na niya. What's up guys? Welcome back to my channel. So I'm Mark, so aka Gamerzone YT. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please do like and subscribe to my channel and pakiclick ng notification bell para always notify ka once nag-upload tayo ng panibagong video. So meron nga po pala tayong almost 100 plus na mga puro mga saranggola. So ayun, may mga tutorial din tayo nun. So may mga iba't ibang design tayong ginawa. So doon meron din kayong matutunan ng mga panibagong design. So ayun, pakiclick na lang yung pangalan ko dyan, yung Gamerzone YT. Then click videos, andun lahat yung mga videos natin. For today's video, ayun, gagawa tayo ng kite. So madali lang siya, parang ano lang, parang pattern lang ng angel kite. Medyo may babaguhin lang tayo. So yun yung gagawin ko ngayon. Then ipa-fly test natin kasi maganda yung panahon ngayon. So tara! Sinunod mo na. Ito yung parting taas. Yun. Sunod yung sa baba, mga hanggang dito lang. Yung kanyang parang basta short. Ang gagawin natin sa kite. So para din siyang angel kite pero ibang design. So ang tataloy mo lang, lalagyan ng ting-ting, then sa taas yung ulo. Kabit. Balat na lang. Plastic na lang. So yan. Tapos na yung kanyang katawan. Ito yung kanyang kamay, yung ulo, then yung sa baba yung short na lang. So plastic na lang siya. Then lalagyan na natin siya ng plastic. Then yung design ng itsura niya. So ayan, tara. So okay na tong frame na to.
lagyan na natin ng parisukat ang ating man kite. Ito naman siya. Okay, flight test. So ayun guys, natapos na natin ang ating man kite. So i-flight test na lang natin siya para mat-try na natin ang kanyang lipad. Makita na natin. So flight test. Nice. Sige. Nice. Sige, paraya. Paraya no. Hindi mo rin pakakasagan. Ito, marami ka na sa ano. Ito baga, sa turos. Yan. Yun, nice one. Layan na niya. Ay, Turos. Yan. Ang liit ng ulo. Lumit yung ulo. Lumit yung ulo. Ay, yung ulo lumiit. Layo na niya. Suicide. Marami ka dyan. Shout out kay Ruby Hermano, Jim Taylor Rian Melara, Prince Jeremy Brobio, Josie B. Arano Layog, Jake Andy Manadera, Bernadette Griselda Pineda, Gab PH, Mark Gruto, Earl Ambat, Chanel Natalio, Jerry Apolinar, Fermilito de la Cruz, Fine Tech VJS, Michael David Oiko, JK Animated. Shoutout guys.